May mga alam ba kayo na mamahaling breed ng manok? Sino ba dito ang gusto mag-alaga ng expensive chicken breeds? Dahil ngayon, pag-uusapan natin ang world's top 10 most expensive chickens. Umpisa natin sa ating number 10. Mula sa Russia, ang Pavlovskaya. Na nagkakahalaga ng $75 or 4,159.80 pesos. Ang manok na to ay kayang mabuhay sa sobrang lamig Mahal din ang presyo nito dahil sinasabi nilang ito ay crossbreed ng isang ibo na gross at manok. Makapalang buhok nito, balahibo, pati sa paa. Kapag nakita mo yung manok na to, mapapasabi ka talagang rock and roll. Proceed naman tayo sa ika sa ating listahan. Ang black meat ng Sweden, ang Svarthona. Mamahalin ang breed na to dahil sa kanyang karne, itim. 90% sa katawan niya, itim talaga. Sinasabing ang breed na to ay crossbreed ng Kadaknat at Ayam Shimani. At ang nabuong breed ngayon na Svartona ay sumisikat na sa lugar ng Sweden. Ang presyo nito ay $85 kada isa or 4,713 pesos. Patungo naman tayo sa ating ikawalo sa listahan ngayon from Sweden pa rin. Oras Chicken. Diba? Ang ganda ng pahalan. Mamahalin. Ang presyo nito ay umaabot hanggang $100 or 5,544 pesos dito sa Pilipinas. Sikat itong free-range chicken sa si Sweden. At ngayon dito sa buong mundo, meron lang itong 4,000 population. Mahal siya dahil isa siyang rare. Magaling itong mag-alaga ng CCO at nangingitlog ito hanggang 150 eggs a year. Proceed tayo sa ating top 7, ang Olansk Dwarf sa Sweden pa rin. Halos kapareho ito ng ating top 8 na oras. At nagkakalaga din ito ng $100. Mas mataas lang ang value nito dahil isa siyang fancy chicken. At mas rare ito. Mas maliit at mas dominante ang kulay pula nito sa kanyang katawan. Proceed tayo sa ating top 6, ang Ayam Kitawa from Indonesia. Sumikat at sumikat ito sa buong mundo dahil sa kitawa nito. Or halakak sa Tagalog. Kapag tumila ako ang manok na to, sigurado magigising ka dahil parang wala nang bukas. Wait lang, e, i-demonstrate ko. Doktora! Dok, ok, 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 ok. Parang ganon. <laughs> <turtle> Yun yung totoo, kinat ko na dahil napakatagal matapos laughing chicken talaga. Yung presyo din nito is $100. Nasa top 6 natin siya dahil yung top 7 at top 8 natin, wala naman yung special talent, di ba? Proceed tayo sa ating top 5. Nakakalaga ng $200 ang death layer from German. Bakit nga ba napakamahal ng manok na to at umaabot ng 11,090 pesos dito sa Pilipinas? At bakit ba siya pinangalan ng death layer? Patay at nangingitlog? Hmm, alam nyo ba kung bakit? Dahil ang manok na to, kayang mangitlog hanggang mamatay siya. Kaya sumikat ang brig na to dahil sa ganong kakayahan niya. Maraming gusto mag-purchase nito, kaso nga lang napaka-rare ng manok na to. Meron itong solid pure color na balahibo mula sa kanyang ulo hanggang sa kanyang lieg at meron itong barred color the rest sa kanyang katawan. Proceed tayo sa top 4 natin, ang Debris from France. Puti ang manok na to at meron itong blue legs. Ang special sa manok na to ay ang karne nito dahil tinagudi ang pinakamasarap na karne sa buong mundo. At dahil sa lasa ng kanyang karne, umabot ang presyo niya hanggang $350 or mahigit 19,000 pesos kada isa dito sa Pilipinas. At dahil dyan, madami na nag nito at nagbebenta. Dito sa Pilipinas, meron akong kakilala na nagbebenta nito ang Jan's Kiver Vera Farm. Proceed tayo sa ating top 3, another black chicken from India, ang Kadaknak. Isa itong breed na pinanggalingan din ng Svarthona yung ating top 9 from Sweden. Nagkakalaga ito ng $1,200 kada isa or $66,516. Pesos. Kilala din ito sa tawag na kalimasi na ang ibig sabihin sa India ay foul having black flesh. Ang breed na to ay karaniwang binibreed sa rural or tribals. Mahal din yung presyo niya dahil konti na lang yung breed na to. At 500 families lang ang nag nito sa India. Pusid tayo sa ating top 2, ang Dung Tao from Vietnam. Kilala din ito sa tinatawag na Dragon Chicken. Ito lang yung manok na napakalaki ang kanyang paa. Napakadaming tendons ang makakain mo sa paa ng manok na ito. Sobrang dami na nag-aalaga nito dahil demand ang manok na to dahil sa sarap ng kanyang paa. Mahal din ang breed na to dahil mahirap i-breed ang malalaking paa na manok. Ang presyo sa Paris nito ay 2600 or sa Philippine peso pa 144,136 pesos. Ang mahal. Kaya maraming mayayaman na tao ang bumibili nito para matikman lang ang dungtaw. Proceed tayo sa top 1. Ang Lamborghini of all the chicken breeds. Ang sikat na sikat na ayam Shimani from Indonesia. Ang pinakaiba sa top 3 at top 9 natin, itong manok na to, lahat-lahat sa kanyang katawan, itim talaga. Pati dila, internal organs, buto, itim. Ang hindi lang itim dito ay ang kanyang itlog at ang kanyang dugo. Kung nagtataka kayo kung bakit puro itim ang manok na to dahil sa kanyang excess pigmentation sa kanyang tissues. Sa kadahilanan din sa kanyang genetic condition na tinatawag na fibromelanosis. Ang fibromelanosis ay matatagpuan sa black skin ng manok o sa blue skin na chicken breeds katulad ng selkie. Yung presyo nito kada pares ay $5,000 or $277,000 215 pesos. Ang mahal talaga. Oh, alam nyo na ang top 10 na pinakamahal na manok sa buong mundo. Anong manok ang napili nyong alagaan? Yung ibang breeds na nabanggit natin ay may mga market like restaurants and hotels. Marami na rin nag-aalaga ng mga breeds na ito dito sa Pilipinas pero hindi alam kung saan ba dapat ebenta. Sa mga hindi alam kung saan mas magandang ibid ito, mas maganda sa eBay or sa mga pang international Dahil dito sa Pilipinas, daming barat na buyer. Dahil andito tayo sa third world country natin. Kaya dapat talaga maging wise ka sa gawin mong negosyo. At lagi nyo rin tandaan, mas maraming yung mayaman dito sa pagninegosyo at walang nagiging mayaman kapag ikay empleyado. Yun lang. Maraming maraming salamat mga ka-native. God bless us all.